Tapos natin yung break. Yung finished product niya. Ginang ka dyan ng buo. Yan, dakutan mo na ako dyan. Wala. Nakadapter to. Walang lang ito eh. Dito. Ito lang yan. Ito guys, oh. Dami na pinginangin, oh. Ano to? Copper. Dilaw. Ito. Ito. Pakita ko sa inyo kung paano hinangin ni pare. Pupukas ko. Kailangan babagahin mo na yan bago subuan ng filler rod. Kailangan lutong-luto, bagang-baga. Yan, sinusubuan niya na ng filler. Oh. Tapos pag hinang niya, kailangan pumasok doon sa loob. Yung lusaw niya. Kasi ang dadaan dito, hangin. Tapos din na, pressurized din yan, 200 psi. Pag hindi ko binaga yan, wala, hindi mapapasok yung yung hinang niya sa loob. Kita nyo diba? Yan o. Yan, babagayin na naman yan. Yan. Kita nyo, bagang-baga na yun. Sabay lagyan ng filler rod. Pag nilusaw ang filler rod, nilalayo ang apoy para tumigas. Sa kalat, lapit. Pare ko to, naghihindang to. Pare yan, pare kong gwapo yan. Pre, tingnan mo na pre, tingnan ko pre. Yan! Yun o, bagang-baga o. Huwag ginatawang pangtako ko sa sa mga hayop. Ayun, lutong-luto o. Sa mga welder dyan, kung gusto maghinang ng sumubok ng copper hinang, yan, ganyan lang gagawin nyo. Kasi mas madali lang hinangin to kaysa smaw. Stick. Tulad ng stick. Mas madali lang to. Kailangan may teknikar dito. Pagka wala kang teknik dito, hindi mo rin siya maipasok yung hinang mo sa loob. Ay, pare ko, biglaan na to eh. 10 taon na to naghihinang ng ganyan eh. 10 taon na to naghihinang ng copper. Ito pa, hinangin na lumaya oh. Ito. Ito, dami. Yan. Yan lahat. Bali, ito na yung tapos niya. Ito. Yan. Tapos na yan. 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 Sa dulo nito, lagyan ng bulb to. Yan, dulo na yan. Dalawa na yan. Dulo na yan. Pati dito sa kabila. Yan, lalagyan ng bulb yan. Tapos, dyan isusok-sok ang hose connector sa valve na dinidya. Hose connector. Tapos yung hose papunta na sa mga makina, mga machine. Sa loob ng production to namin, kabit to. Sa loob ng production. Ito. Kakabit namin to doon sa main line. Kasi may main line na doon sa loob ng production eh. Ito yung kasama kong yan. Yan. Yan yung taga-prepare dyan. Tama ka pa? Yan taga-prepare niya. Yun, kasama ko. Naglilinis pa. Dong, marami pa linisin, Dong? Yun, marami. Ayaw ko pala linisin, no? Yun. Bali, 75 piraso to lahat.
Ano masasabi mo sa linis mo dong? Mahirap. Ha? Mahirap. Mahirap maglinis no? Kasi kudkod ng steel brush eh. Oh. Mahirap kumita ng pera no? Mahirap. Ayaw mo na dyan. Huwag kang umiyak. Ayan o. Tapos na lahat yan. Ayan. Ang ginamit namin dyan, yun. Naisip ko lang sinabi ko kanina, acetylene. Yan. Oxygen tsaka acetylene ang panginang dyan. Tapos pili rod na kulay dilaw. Ito yung pili rod na kulay dilaw. Ito. Lulusawin ito. Yan, lulusawin ito. Yan. Lulusawin yan. So guys, tapos na tayo. Tapos na. Kakabit na lang to sa side. So, tapos yung iba nandun. Ito ka po kasi. Nalisa natin. Doon sa kabila. Nalisa ng tropa. Gusto mo kaya, nilisa na rin to. Ito, yan, tapos nanginang niya, no? Yan, no? Yan. Ito na lang, butas niya, no? Ito. Dito, wala nang butas yan. Kasi, kaya butas to, lagyan ng bulb to, eh. Lagyan ng bulb yan. Yan, dulo. Lagyan ng bulb yan. Ito guys, yung bago pa lang kayo sa YouTube ko at ako baguhan din na YouTube channel, YouTube. Huwag niyong kaligtaan mag-subscribe sa YouTube channel Pabs TV Pabilando. Sana guys, suportahin niyo yung channel ko. Marami pa kaming mga trabaho ipapakita sa inyo. Bukod dito, masunod, mayroon na naman tayong mga piping, malalaking piping. Mga ano naman yun, tawag dito, welding works. Puro welding naman, smaw. Tsaka marami din kaming fabricate na ducting. Pakita ko rin sa inyo. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan sa Cebu. Yan.